to this video guys. Pupunta kami ngayon ng maliligo kami. Ground ba? Circle? Kaming swimming pool. Sa sa pwede. Swimming time. Ito, tayo. Ayun na, naka-swimming. Kung sino hindi marunong no? Yung pa yun. Excited. Dala ko pang panligo lang. Ding, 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 ding. Second na lang ba tayo? Second ba yan? Second ba? Dito ba yun? Hindi, alam ko ano yun eh. Ground yun eh. Hindi, ikot tayo ba lang dito? Sige, go. Ha? Hindi na. Pupunta na kayo na guys, sa swimming pool. Aliligo kami doon. Diba? Dito, mainit. Po. Sobrang mainit. Teka lang. Hop. Guys, makita na. Dito lang to guys sa sa Azure. Paganda pagpapalimutan ng nalaman for Azure quality. Dito na ang laghati ng dagat. Walang way. Meron yan. Ano yan? Ay, kanina. Yung oras yan. Anong oras? May oras yun. Asa na sila yun? Kahit lumalang ito alright, good to ha? Hindi ko lang makikita. Hindi tayo pwede magsinila. Ito na lang. Ba't takot na takot ka sa init? Hindi, may salpa kasi dito si Boss D. Ay guys, liligo mo na kami. Nag-wave na. Nag-wave na. Saya-saya nila. May oras lang pag-unis dito.
maliligo na ako guys. And guys, nakaligo na tayo no. So ngayon gagawin natin guys, iikot ko kayo dito sa dito sa part lang ng swimming pool. Kung dala-dala ko yung gamit namin kasi yung tatlo kong kasama doon sa dulo. So hindi ko pa pwedeng iwan kasi may mga personal belongings. So, ayun, samahan niyo ako guys. Saan na? Dito tayo sa pangbata. White. White. Talaga pangbata lang dito. Mga guys. So nakalibutan siya ng tupin lang ano kasi Azure. Tapos yung kalaro. Tayo doon sa dulo. Doon sa dulo. Meron pa doon. Ay! Galing!